si Willy Gonzales. Alala niyo ba pa pa si Willy Gonzales? Yung dating pulis na nanutok ng barel doon sa siklista. Nabisto, ang dami palang kaso sa barangay. My goodness. Ano ba naman yan? Uh, pero pag-uusapan natin yung maya konti lang mga kutsero, no gagawin muna natin. As usual, ay mag-shoutout tayo sa mga kaibigan natin sa Sendway! <laughs> Okay, kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po ay magpadala na inyong mga remittances sa Pilipinas sa pamamagitan po ni Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay download ng Sendwave app. Uh, gawa po kayo ng uh, account sa Sendwave. At uh, ilagay nyo rin yung ba account details nyo. At pwede pwede na po ay magpadala sa GCash, Cash Pickup, at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo po ang promo code na Coach may makukuha pa kayong karagdagang $20 free credit. Okay. Okay, mga Gamitin na po si Sendway for all of your remittance needs. O, erto na. O, pag-usapan natin to ngayon. Ito kasing ganap. So, kanina, finally, E eh, umatend ng hearing. Itong si, uh, ah, uh, Willie Gonzalez. Yun yung, ano eh, yung pangalan niya eh. Wilson o Willie. O, uh, Wilfredo pala. Wilfredo Gonzalez. Okay. Kung naalala nyo, siya yung, ano, yun yung, uh, yung, matanda na nanutok ng barel doon sa siklista. Yung may kulay pulang lang kotse. Tapos hinarang niya yung, ano, hinarang niya yung kotse niya doon sa siklista. Tapos sinutukan niya ng barel. O So, um pero umabot na sa punto na itong kaso na to, eh, dininig na sa Senado. At uh, po doon si, ano, umaten po doon yung Willie Gonzalez. At saka, for the first time, yung siklista. Oh, pumunta na po siya. Umatay na kanina yung siklista dito sa hearing, mga kojero. Ayan, oh. oh. Dismissed cop and cyclist in viral road rage attend Senate hearing. Oh, diba? Ayan yun, eh. Ay, ba't may ganyan? Ayan, no? Oh. Alan Bajola pala ang pangalan niya. Ayan, oh. oh. sabi, ang balita kanina, the cyclist and the armed dismissed cop who were involved in an altercation in Quezon City faced off, oy, face off, Based off on Tuesday, September 5, kanina po yan, as the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs opened its inquiry into the road rage incident. Yan. So, ayun nga. So, si Wilfredo Gonzalez, yung pangalan nung, uh, what do you call this? um uh, pwede ko bang sabing defendant? <laughs> Kasi, kaso hindi naman to, ano hindi naman to korte. um uh, oh, sige, for lack of a better term, let's call him defendant. <laughs> Hindi, offender na lang. Offender para mas ano, Para mas uh, pasok. Si Wilfredo Gonzalez, yung offender. Ayan. Tapos yung uh, victim. Ayan, si Alan Bajola. Siya yung ano. sa yung siklista. Ngayon, mga kutsero, napag-alaman. <laughs> napag Dito sa Senate hearing na to, na si Gonzales pala ay may patong-patong na blatter sa kanilang barangay. Grabe pala to. Kaya, Diyos ko. Ay, panoorin natin yung balita, mga kutsero. Ito, tata, ito. ito panoorin natin yung balita sa ano. Tinuha ko yung sa News 5. Muling nagkaharap sa Senado ang siklista at ang dating polis na sangkot sa viral road rage sa Quezon City. So, oh, oh. Nagsorry ang dating polis pero nabunyag ang patong-patong nitong reklamo sa kanilang barangay. Nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños. Sa pagdinig ng Senado ngayong araw, nagkaharap ang siklistang si Alan Bandiola at ang dating pulisa si Wilfredo Gonzales na kapwa-sangkot sa nag-viral na road rage sa Quezon City noong 8 ng Agosto. Bagamat nagkapatawaran na daw ang dalawa, ang kanilang kwento hindi talaga magtugma. Kwento ng siklista, una siyang nagit-git ng kotse ni Gonzales sa loob ng bike lane habang binabagtas nila ang welcome rotonda. Ito raw ang dahilan, kaya tinapik niya niya tatlong beses ang kotse. Bagay na tingin niya, ikinainis ng dating pulis kaya hinabol daw siya nito at kinat siya sa bahagi ng Quezon Avenue. Katwira ni Bandiola, dito na niya isinagi ang kanyang bisikleta sa kotse ni Gonzales kaya ito nagasgas. Kinailangan niya raw isang dalang bisikleta sa kotse para hindi siya tumilapon. Lumabas na po si Mr. Gonzales, si Ginoon Gonzales, tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok eh, na lubong ko rin ng helmet. So doon na po nangyari, kinasaan niya ako ng barel. Pagdating po ng polis, eh, pinakalman niya po yung sitwasyon. Pagda, ano po doon, tinanong po kami ng polis ko anong nangyari. Tapos sinabi niya po yung side niya, sinabi ko naman sa akin. Binigyan din po ako ng payo ng polis doon, nigi Saradan. Sabi niya, susunod, huwag kang basta-basta tatapik ng kotse kasi hindi natin alam baka yung mga taong ganyan may pinagdadaanan. May pinagdadaanan. Hindi namin pinagdadaanan pwede Pinagdadaanan talaga? Si Ginaong wala naman kami nakitang baril. Pero iba ang ay, kwento ay, ni Gonzales. Ay, na... Ano daw? Sabi ni ano? ala wala raw nakitang baril. Sabi ng pulis. Tama? Nakitang baril. Pero iba ang kwento. May pinagdadaanan. Hindi namin pwede arestuhin si Ginoong Gonzales. Wala naman kami nakitang baril. Ah, okay. Hindi raw pwedeng arestuhin si Gonzales. Noon time na yon, kasi wala raw nakitang baril. So nasaan yung baril na pinantutok? <laughs> That's so weird. Sobrang weird nun, mga jero Kasi kitang-kita dun sa video na mayroon siyang hawak na baril. Pwede naman na, syempre, pag hinolster na yun, nasa katawan niya yung, ano, yung baril. Kasi kapag nasa loob ng kotse, hindi ba na, hindi ba na yung loob ng kotse? Para malaman kung... Hindi inaresto daw kasi wala raw silang nakitang baril. Okay. My goodness. Okay, tuloy natin pero iba ang kwento ni Gonzales. Nang unang magkomprontahan, minura na raw siya agad ng siklista at pinukpok pa raw ang bubong ng kanyang kotse habang may suot na gloves na may hard knuckles. Minura niya ako, ako ng PI. Sabi niya, PI, ba? Bigla ka po preno, kundi hindi ka pa naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Dinerty finger po niya ako, umabol ka kung kaya mo. Ang problema, nang tignan ang picture ng insidente, kitang kita Lata na walang gloves. suot na gloves si Bandiola. Kaya dito <laughs> na naerita si Sen. Bato de la Rosa. Totoo rin picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Dating ang pulis. Kaya na magulang palagi na lang ng ang mga pulis sinungaling. Yung kanan po niyang kamay nakikwantes po na nung makikita naman po ng mga polis eh. yung kanang kamay, o oh, yung nagkanang kamay niya, wala rin gloves. Tinatanggal, <laughs> Bare hands. Tinatanggal niya po nung ano, nung tumating na po yung mobile. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. Yoro, At ah, ako, ako ha, biker din ako. Opo. Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, parang s**t. Oo. Namura pa tuloy si ano. <laughs> kasi naman, just ilulusot pa eh. Ang sabi, pinupok daw yung kotse niya ng merong ano, may gloves na hard knuckles. Eh, pinakita naman yung video. Tapos meron pa doon image sa video na walang gloves yung mama. Diyos ko naman. Dulusot pa kasi. Di na lang yung... Magbisikleta ka. Magbisikleta ka daw sa hard sa hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Oh, correct. Pag-motor Pag -motor yan. Itinanggi rin ni Bandiola na minura niya ang retiradong pulis. Hindi rin daw niya sinuntok ang kotse. Dahil sa magkaibang pahayag, muntik ipakontempt ng Senado si Gonzales. Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi biktima rin ako rito eh. Wow! Na, nawalan ako ng trabaho, na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko, naku, hindi naman ako sinuntok yung kotse ko. Siguro yung banggalan ko sa bumper ko, pagpapasisyaan ko na eh. Biktima daw siya. Wait lang. Wait lang, boss. Bossing, wait lang ha. Saan ka banda biktima? Makukontempt ka na nga eh. Nagsisunungaling ka kasi sa loob ng Senado eh. Naman, kuya. Biktima ka pa. Biktima ka dahil nakuhanan ka, nag-viral yung video, et cetera, et cetera. Alam nyo po, ang tawag dyan, hindi ho biktima ang tawag dyan. Ang tawag ho dyan, consequence. yun po ang tawag dyan. Hindi ho kayo biktima. Yan po ang uh, tawag dito, resulta ng pagkakamali nyo. Mr. Gonzales. Yun po ang resulta ng pagkakamali nyo. Don't paint yourself as the victim. Dahil unang-una, wala naman manu Kung meron man nung biktima dito, yun yung tinutukan nyo ng baril. My goodness. Biktima pa siya. Iba ho ang biktima. Ang biktima, yung walang kontrol sa mga nagaganap, tapos may masamang nangyari sa kanya. Halimbawa, kayo, yung siklista, wala siyang kontrol sa inyo. Kinasahan nyo ng baril. O di siya yung biktima. Kayo, may control kayo, Mr. Gonzales. Meron kayong control. May control kayo sa sarili nyo. May control kayo doon sa baril. May control din kayo sa sarili nyo na hindi kunin yung barel kung makikipag-away kayo. Pero ginawa nyo lahat yon. So ngayon, yung nangyayari sa inyo, itong uh, nag-viral yung video, itong nasa Senate hearing kayo, nawalan kayo ng trabaho, unfortunate as it is, But it is the consequence of your actions. Dinawin lang kasi natin. Wag ko tayo magpabiktima. Hindi ko kayo biktima dito, Mr. Gonzales. Buto ako sa hearing na to. Kaya si Gonzales, paulit-ulit ang sorry sa mga senador, pati kay Bandiola at sa publiko. Aminado siyang mali na nanakit siya at nagkasa ng baril dahil sa init ng ulo. Pumingi po ako ng tawad sa parte pong yung pambabato ko at yung pagbunod ko at yung pagkasako. Pumingi po ako ng tawad sa lahat. Hindi lang po sa kanya o sa, lahat po sa inyo. Kasalanan ko po yun, nabigla po ako eh. O, di ka Kasi ba? ang isip ko po noon, idepensa ko yung sarili ko dahil hindi naman ako ganun kalakas o eh. Galing ako sa spine operation eh. Hindi naman umubra sa mga senador. Galing daw siyang spine operations Kuya, sp spine operation. Kuya, kung galing po kayo sa spine operation, unang-una, dapat hindi po kayo nag-aanga sa alsada. Unang-una, eh, pagbabang-pagbaba nyo, parang ang liksiliksin, liksin parang ang liksiliksin liksin nyo pang bumaba ng sasakyan, eh. Ang liksiliksin nyo nung binatok-batokan nyo si Kuya, si... yung siklista. Ang liksiliksin nyo nung binunod nyo, tsaka kinasahan nyo siya ng baril. Mo hindi naman. Mo hindi naman kayo apektado kung doon sa spinal surgery nyo. Dra... disco my God drama rama, sa hapon. Ang katwirang self-defense ni yeah. Gonzales. Huwag nyo na pong i-justify, sir. Okay na po yung nahumingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin. Hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner. I Galit si Lalabas mo yung baril mo. Sa huli, wala nang planong maghain ang kaso si Bandiola. Base sa resulta ng pagdinig, plano ng ilang senador na maghain ng panukala para sa mas mabigat na parusa sa mga masasangkot sa road rage. Para nga daw maiwasan ang mga insidenteng ganito, isusulong nila Sen. Bato de la Rosa na gawing panghabang buhay ang pagkakakulong ng mga sisiga-siga at nag-aamok sa kalsada. Lumobos din sa pagdinig na sa barangay pa lang nila, nasa sampung reklamo ng nakahain laban kay Gonzales, kabilang ang robbery, frustrated homicide, grave threat at grave coercion. 2018, nang ma-dismiss siya sa serbisyo matapos mapatunayang guilty sa reklamong grave threat ng kanyang mga kapitbahay. Dito na napaiyak si Gonzales at humingi ng tulong kay De La Rosa. Exonerated po ako, no, dismiss po ako. Eh. Kaya nga po humingi ng tulong sa inyo. Bago pa Kasi lang, lang kung wala. Do not use this uh, this uh, hearing to justify your uh, dismissal. Sa huli, may leksyon doon na tutunan ang dating pulis sa nangyaring road rage. Dapat pinagpasahin siya ako na lang po yung ginawa sa akin. kunang po ayoko na po magbaril. Nagbabalita mula sa frontline, <laughs> may <laughs> ang Los kasi Panos, ng <laughs> Hindi ka na magkakaroon ng barel ever, kuya. <laughs> Markado ka na ka sa PNP. FEO. Marka, pag nagkaroon pa ng baril to si, ano, si Kuya Wilfredo, medyo weird na yun. <laughs> Grabe, di ko na take yung, ano, pagiging biktima daw <laughs> niya. parang di ko matake. Parang hindi, hindi ano, parang hindi yata ganon, Kuya. <laughs> Pasensya na. Pero parang hindi yata ganon. So, ito daw yung, ano, dito ako nagulat, actually. Dito ako nagulat. Dito sa expose, kasi nandun din sa hearing si Senator Jingoy, hindi pinakita si Senator Jingoy? si Senator JV. Kasi hindi siya pinakita. It's it's okay. Um Medyo ikinagulat ko 'tong ano, itong development na to. Kasi sabi ni Senator JV, uh the di dismissed policeman Wilfredo Gonzales who was involved in a viral road rage incident in Quezon City had a history of anger management problem. Well, hindi naman tayo psychiatrist para mag-diagnose, no? Pero kung pagbabasihan natin, yung galaw, yung galawan ni Kuya, mo ang hindi ko sasabihin may anger management, pero mo ang may control issue si Kuya. Mo may control issue siya. Okay, ano ba yung anong tao sabi? Aha. Uh -huh. Etata Eher, tata. said that there had been several other complaints lodged against Gonzales including light and grave threats. <laughs> Hindi pa doon natatapos, meron pa. The cases include obstruction, perjury, robbery, may robbery. Frustrated homicide, grave and light threats, coercion, frustrated homicide. <laughs> Ibig sabihin, may umawat lang, gano'n? <laughs> may umawat lang, kaya hindi natuluyan? Grave and light threats, coercion and violation of presidential decree 1866 or illegal possession of firearms, ammunition or... Oh, Meron na pala siyang kasong ano? Illegal possession before, so paano siya nabigyan? Paano siya nabigyan ng bar ng baril? Paano siya nagkaroon ng na lisensya? Kung meron na siya illegal possession na kaso dati. O baka dismiss. Baka na dismiss to. Ito illegal possession. Ganun tindi oh, daming mga hinabla sa kanya oh. Grabe ito. Tindi ni kuya. <laughs> Ang tindi ni kuya doon ha. Medyo hmm. <laughs> Sabi ni uh, Senator JB. How was Mr. Gonzalez able to pass those tests when first the chairman already pointed out that he was dismissed from service? And second, it seems that Mr. Gonzalez has anger management problem. So ang ending, mga kutsero, eh, mag, uh, ano, mag, magsusulat ng batas para mabawasan ang mga ano. Maparosahan pala, di mabawasan. Para maparusahan ang mga magco-commit ng road rage. 'Di ba, kabon? Pinag-usapan natin 'yan kay Tulfo. Si Tulfo din, 'di ba, yung uh, si Erwin Tulfo magpa file din ng sarili niyang version ng ano? Uh, anti-road rage law. Pero alam niyo mga kabayan, um, hindi pa natatapos ang uh, kalbaryo ni Mr. Gonzales. Bakit? Bakit 'to? Ay, eh, ito kasi pinakamatindi sa lahat. PNP asks ex-cop in road rage to return. Diyos ko, napakalaking halaga. 588,000 separation pay. Grabe to. Ito siguro yung pinaka, ano, pinaka masakit sa lahat. Kasi tatamaan bulsa mo dito. <laughs> Pinabalik yung separation pay. Grabe sabi, the Philippine National Police said it will ask uh, a dismissed police officer who figured in a recent viral road rage video to return the retirement benefits he had received and warned of legal action if he failed to comply. Oh my God! Oh, ang sakit! Ito yung pinakamasakit siguro na ano, na... Ay my goodness. Police Brigadier General Nino David Rabaya, director of the PNP Retirement and Benefits Administration Service, said Wilfredo Gonzalez had received a lump sum—a lump sum pension niyo, of his pension for three years from 2016 to 2019, worth 588,000. Ish, grabe to. matindi to, matindi. Pero ba't pa siya pinayagan before? Eh, meron na siyang record. Due to a grave misconduct case that stemmed from an earlier gun-toting incident in 2006. Hilig niya manutok na pala ng barel dati pa. <laughs> He was dismissed from service but police records show that the dismissal order only came in 2018 This led to the forfeiture of his benefits retroactively. Ah, yun. Kasi nga naman, mga kutsero, ano po kasing nangyari? Nagmandatory retirement siya ng 2016 kasi nag-56 daw siya noong 2016. Tapos, nung nag-retire siya, syempre, wala pa yung decision dito sa grave misconduct na kaso noong 2006. Kasi lumabas lang yung decision ng kaso 2018. Ang tagal, di ba? Kumusta naman, PNP? Napakatagal na ito. Oh. Anyway, so from 2006 to 2018, dinidinig yung kaso dito sa naon ng ano, nung, uh, nanutok siya ng baril. And nag-retire na siya noong 2016. So yung pag-retire niya, binigyan siya ng lump sum benefit. Lump sum, ibig sabihin mga kutsero, binigay sa kanya ng buo yung 588,000. Tatlong taon worth of his uh, retirement pay. ah uh, pension pala, pension. 588,000. Diyos ko. So ngayon, ang gagawin, dahil dumabas nga yung decision ng, ano, ng uh, kung ano ang courts to, uh, hindi uh, sinabi kasi kung RTC o baka ano lang to sa kasarili na sa PNP. So ngayon, uh, for forfeit yung benefits. Kasi lumabas yung decision sa kaso niya noong 2006 pa. So ngayon, <laughs> hindi pa natatapos ang mga problema ni Mr. Gonzalez. Ngayon, kailangan niya magbalik ng 588,000. Tindi, no? Matindi, matindi, matindi. Aha, <laughs> uh, tapos may demand letter na. When the PRBS received the dismissal order, it no longer active. It no longer activated this monthly pension, but was that was supposed to start in 2019. Yan. So, syempre may pension pa siya dapat. Kasi nga, uh, nung panahon na nagretire siya, eh, wala naman siyang kaso. Pero nung magrestart -re na yung ano nya, yung uh, kanyang uh, pension ng 2019, wala na. Hindi na nila tinuloy. Rabaya added that a formal demand letter was being prepared to request Gonzales to return the separation benefits and if he failed to do so the PNP will be taking legal action against him. Imagine Ma Acuero, antindi nung ano nung balik. Antindi nung balik kay ano kay uh, Mr. Gonzales. So ayun lang Ma Acuero, ano, let his story be a cautionary tale. Cautionary tale, ibig sabihin kwento ng pag-iingat. Ibig sabihin, eh, wag, wag tayong tumulad. <laughs> wag tayong tumulad sa kanya. Imagine yung simpleng ano na yon, yung simpleng event na yan. Buti, buti may naka-cover. Kasi kung wala, edi, wala. Edi may injustice na naman sa mundo. Na, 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 na hindi nabigyan ng, ano, ng justisya. So let this be a cautionary tale. And I think, It was, this is also a wake up call sa mga ano natin sa mga kongresista natin na we need tougher laws sa kalsada we need tougher laws sa kalsada actually sa ibang bansa ganito na ibig sabihin kapag merong kang incidents of road rage akulong ah, ka talaga it's a criminal offense sa ibang bansa 'yon kaya hanggang ano na lang sila doon hanggang sigawan na lang hanggang murahan na lang et cetera et cetera hindi nag -e escalate Pero this time, eh, mukhang ano, mukhang the, uh, the, our, ano, our congressman got the message. And I guess it's high time to do it. Mukhang kailangan na to. Kasi napapadalas eh, ang dami ng ano eh, ang dami ng insidente ng ganito. So might as well, pigilan na siya bago pa lumala. So, ayan mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating Coach Yari YouTube channel. And pa-follow din po tayo sa ating Facebook page na Coach Jarrett, alright? So God bless you and I'll see you in our next Coach Jarrett Live, All right? Bye everyone! See you next time! Bye!